Ayun, naka-live na ako. Naka-live na ba ako? Ayan, mega love shoutout ulit dyan. Maraming salamat sa 5 minutes sa tamsak natin dyan. Parang may premiere yata si Lods Dongsi. Saglit lang ka para mababa natin yung premiere ni Lods Dongsi. 5 lang. Ayan, mega love shoutout ulit dyan. Ayan, mega love shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, hindi mo na ako makaview. Ayan, mag-impress na si Dongsi. Ayan, sige Ma'am Scarlett, mamaya pagka pagtapos ni Lods Dongsi. Baba natin yan para may dahan yung bahay niya. Merong sound? Ayan, shoutout sa Ma'am Ivy. Isidro, may shoutout sa'yo. Ayan, may sound po ako dyan guys sa baba. Ayan, Founder, pa-support naman natin. Maraming salamat sa'yo, Founder. Kami nakapin ako yung premiere ni Lods Dongsi. Ayan, Ma'am Ivy, maraming salamat sa'yo. Ayan, Ma'am Ivy, pwede natin pasyalan mo na yung premiere ni Lods Dongsi. Ayan, iwan ka lang po ng pangalan, Falcon, para mas ka ni Lods Dongsi. Ayan, may boses, may kanta ba? Wala? Ayan. Dagdag pa dyan ang ngiti
sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, Ayan, okay lang, Lods Oliver. Maraming salamat sa pagdalaw. She makes me sweat. Ayan, Ma'am Ami Jimenez, maraming salamat sa patamsak mo dyan. gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Ayan, may music po ba ako? May comments nga ba? Ma'am Scarlett, mayroon bang sound? Kailangan. May music? Bakit hindi pa nag-umpisa yung premiere ni Lods Dongsi? Umpisa na pala. Tapos na? Ano? Nangyari dito, puro ano na lang. Nagtitrailer pa, nakago live na nga eh. Ayun. Yeah, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo dyan.
Hello. Wala palang sound. Hello, mic test.